Hello guys! So mag-unboxing po tayo ng thermal laminator scotch. So titignan natin kung ano yung nasa loob ng thermal laminator na to guys. Okay? So ito ay nabili ko lang sa Walmart sa halagang $32. Ayan, para paganda ako ng classroom. Okay, so let us see what is inside the laminator. Ayan guys, so meron siyang free na ang tawag na ito, laminator paper. Ayan, pouch, laminating pouch, and then manual. Ayan, ano ito yung manual niya, and then here, yes, it is. Ito na siya. So ito ang thermal laminator. Okay, ayan guys, so bubuksan natin. Ayan siya. Guys, Scotch ang kanyang brand. Scotch laminator. Ayan, so meron siyang cord. Ito ang cord niya. Ayan. So later on, papakita ko sa inyo kung paano ito gamitin. Oh, ang hirap. Ayan. So ito siya, ang cord niya. Ayan po. Laminating pouch. Okay, yan guys. So, ipapakita ko sa inyo later sa next video ko kung paano ito gamitin. Bye!